padawang dagiti kari asya tulay uray sa dinuma iti ayan mo sikat linaw tuy puso ken panunod ko tunggal nagalabas at dari kama sikat ipiti daytoy puso ayan niya nga awan na Marta ay ayaten ka ingatong palbihan at daag nito'y agay ayaten ka tuy puso para laikin ka ayan ngawan patingan ang ganayon hanggang ipagpatay ka sa paitang awang patingkanan ang nanayon biyag ko nga ipagpatay ka hindi nga kumantay puso when biyag ko ay ayaten ka. Manager Michael! Your favorite song, Manager Michael. Come on, Manager, you may dance. Tuloy mo kasi dito. Asan siya dyan? Tunggal naglamas dari kama sikat ipit-pitik daytoy puso ayan ay manager nangyari sa'yo nahimatay ka ba? Marta ay ayaten ka ingatong palbihan dyan ka lang at daag nito'y agay ayaten ka tuy puso para laikin ka ayan gawan patingkanan ang nanayon hanggang ipagpatay ka sa paitang awang patingkanan ang nanayon biyag ko nga ipagpatay ka hindi nga kumantay puso when biyag ko ay ayaten ka hindi nga kumantay puso when biyag ko ay ayaten ka. Best friend. Ay, Hoy. Ay, si manager. Ay, nalaglag si manager.